Mga anak, hanluwa. Ang dramang ito ay naisulat noong Enero 1922 sa Tacloban City at unang naitanghal sa pagdiriwang ng Catholic Federation of Women sa Tacloban City noong 1922. Sa pagtatanghal na ito, sina Beteng Haro at Pepeng Barillo. Upload to YouTube. Asawang, bisan ano rin kakaalawayan. Ka, dinihasta, ingrid dahon, ng kawayan. Sugay pinagkakanta, magtapis ng masiday, o ang mga kadaan na mapainan. Yes. Tay? Yes. Pinurunusan na ako ng ura-ura. Mula ng durot akong surok-surok. Maramdaman na maray kita pang kapahinapan ng kagabi. Pero kagintuko na pinis. Tay. Iya. Pero daw dito ako muntingan. May pamayda sa datang paglapulo. Oo, tay. Bisan dadahon mas lang painit. Isa na lang buti ko. Nakalanin eh. Kay kalantangan ng langit. Kay nainungdog ko pan akong kabatalin. Inagas ko rin damo nga balhas din akong agtang. Manahuna-huna ko nga makakaway ako. Dihing kita asya tagiyan atong kapalaran. Ikinalagas ko na daan pag inapakan gobyerno. Paagi ang pagtugyan ko, hanakon bongko, hanakon kusog, hanakon balas, hanakon pagkabatan ko. Diyan, kung malagas na ako. Hay, hindi nga gobyerno, mamaporo mga akong kamatay. Hinid magtatambang ito akong kamatayon. Ngayon hindi maghahanap ng bisan ko sa lang pag-ampo. Patigig kang kumakalat. Tay? Nagbisan dahon. May namon. Sabi ng kapitan na. Ugay ng mga langit. Santo Dios! Iningapuri. Ay, kamay! Pag-iil. Inuwan na lang kami! Iigod manaris. Ay, pastilan! Handa sa Diyos. Mag-aano man! Mga mag-antos darahanong ngalan, kay kanunay nga irapang. Hirapan akong lawas. Irapang huna-huna! Itong sinisiringta nga akong kamatayon. Amo na ko ng katampal, ipagpahuway dayon. Baga mahal, baga malangsa, ay maliwanag ito kaura. Ano sa bang naging nagamit ito mga pansiteria? Malaking ito. Baga, tinapong nga kamuhin masag, panitin basalin, ng mga tulad, naging niliwanan ng tubig ng wakon. Haapon na muna, waray pamantuli ka adlaw ang giangan dito sa kami. Kundi, di rin na lamang usa kasi maana. Kailangan ng orosahon niya kalibutan. Nan mafuy pa kung kanon na nag-aasungsong. Sugadan pag-asungsong ang impyerno na ato ng nagtukan. Hindi daan na mapanipos. Diri ang interno. Kundi ang kanon. Kailangan ng orosahon din niya kalibutan. Kawatan! Kawatan! Dakot! Dakot! Kawatan ako! Bakit kayo nakaw? Ako silik! Away ni bata pagkawat! Kulit ko sa ko! Baka hindi pa makatulog! Pero di ka po! Kay mga kumpuni pa buhat! Baka dispisi ka dasikas! Pwede ko yatot! Pwede mo misay! Wag
Tamo awat bukas dito sa kahon. Baka dispisik, dakan dudok. Bata pag marunong na mga awat, walang uwaw. Maupay, dadunin nga bata, base mapreso, kaya may puro pangawat din ni. Ito nga tinapay, natutaba na din yung kawata, ano? Kaya nga'y manalito na yung tinapay kawato. Kay kundiri maasul. Inawit bukag. Kapudit ba ako? Kung sanitary pa ako. Hindi yung tinapay akong gagamit ang pagpatakopit. Natanan na ba't siya sa mga aga? Nanakot din, kuray baribal. Huwag kayo magbibiro sa akin sapagkat pag mapuri, babarilin kita. Eh, basta yan. Tumaman mo, halos mga bata. Ayaw, pinapisuha. Maluhay ka mga tatay. Maluhay ka mga tatay. Iuli ko ang iyo bukas pagtitinapan. Iuli ko man yung tawon. Pagkatawa ko tata. Garos mga imatay. Tata. Ines! Ines! Mag-aano niyo tapon, anak? Turugat ka mo. Amo na lang akong nalibay. Ay. Amo na lang akong kinabuhi. Mag-aandahon pa niyo tugod kay mga burugot hindi kakalibutan. Inusulat. Tuluy man kita nga mga anak ng lugar.